Today is January 29, 2020, Monday. Ito yung dinner namin. Yan. Salad. Then, ito patatas, potato salad. And then, yung chicken. At saka mayroon kami akong ginawang smoothie. Yan. Berry smoothie yan. Yan, halo-halo ng mga strawberry, blueberry. Tapos yung sa akin is green veggies yan smoothie with watermelon. Ito yung dinner namin. Sa sunod kong vlog, isi-share ko sa inyo kung paano ko gumawa nito. For example, nitong grill, chicken. At iba pang mga recipe.